Hello guys at welcome sa ICTV. Ako nga pala si Carl at pag-uusapan natin ngayon ang isang sedan ng Mitsubishi, ang Mitsubishi Mirage G4 2019. G4 ang ibig sabihin niyan sa language ng Mitsubishi ay sedan na yung body niya. Yung normal na Mirage, hatchback yung body at itong G4 naman, sedan type. May mas malaking legroom at masasabi nating mas komportable para sa mga pasahero. Meron din itong maluwag na trunk space at bukod pa dyan, sa opinion ko, mas stylish din ang G4. Meron itong 1.2 liter inline 3 MyVec o MiVec engine na may lakas na 77 horsepower at 100 Newton meters ng torque. Hindi na masama at ang kagandahan dito sa G4, isa to sa pinakamatipid na sedan ngayon na swak sa budget ng mga typical na Pilipino. Sa transmission naman, maaari kang pumili sa CVT o 5-speed manual transmission. Sa video na to, pag-usapan naman natin ang 2019 Mitsubishi Mirage G4. Sa harap, meron siyang chrome grille. Mukha na siyang luxury car. Itong headlamps niya, medyo updated na rin kaysa dun sa lumang model na medyo aggressive na rin yung look niya. At meron din siyang mga fog lamps dito sa baba. Ito mga fog lamps niya, meron din siyang mga chrome accents dito sa gilid. Sobrang ganda ng design. Sobrang tipid din itong Mitsubishi Mirage G4 kasi G4 siya at sedan body na. 1.2 liter displacement, so sobrang tipid. Kahit sa city driving, pagka nagda-drive ka sa traffic, sobrang tipid pa rin ito. Pwede mo siya i-daily drive, pwede mo siyang gamitin araw-araw. Sobrang tibay din ito. Yung model na to, yung 2019, yung light niya dito, nalipat na siya dito sa gilid, dito sa side mirror. Ang isa pa magandang feature nitong Mitsubishi Mirage, pagka malapit ka lang at dala mo yung susi, kapag pinindot mo tong switch na to sa may keyhole, magbubukas na agad yung pintuan niya. Hindi mo na kailangan susian to. So ayan, nakalock siya ngayon. Dahil nasa bulsa ko lang yung susi, pag pinindot ko siya, mag-open na agad siya. Ito naman tayo sa loob ng Mirage. So kung mapapansin nyo, meron siya ditong makinis na black plastic accent. Stand out siya dito sa panel na to. Meron din siyang mga cup holders dito. Sobrang ganda niya tignan. At chrome na rin pala yung ano niya, yung mga handles niya dito. So all power, makita nyo automatic yung mga windows niya. Yan. So makita nyo power windows, power din yung mirror, power lahat, all power. Sedan na sobrang tipid, all power. Sobrang sulit na tong kotse na to, Mitsubishi Mirage. Dito sa loob ng Mirage, sobrang spacious, sobrang comfortable ng seats. Ayan, pagka sumandal ako dito, sobrang comfortable ng mga headrest. Ang lambot, sobrang lambot. At ito, sobrang mga basic lang. Wala ka masyado makikita dito sa steering wheel. Ito lang controls ng media, yung modes lang, volume up, volume down, dito lang yan. Push start na pala siya. Hindi mo na siya kailangan ng susi. Yan, start, stop, automatic na yan. Mag-i-start. Pag inapakan mo yung preno, kasi automatic transmission to. Kaya hindi ka na mahihirapan. Pag traffic lalo. Kasi pag manual, mahihirapan ka pa sa traffic. Dito hindi. Meron din siyang mga aircon vents dito na pabilog. Dito sa center, yung aircon vents niya naman, pa-rectangle. Ito yung hazard lights. So makita nyo yung gauge cluster natin. Analog din. So, yan yung gauge cluster niya. Analog lang, may mga ilaw lang na mga indicators. At dito makikita nyo yung kilometers na tinakbo niya, 43,600 kilometers pa lang. So sobrang bata pa nitong kotse na to. 2019, ang baba pa ng mileage na tinakbo niya. Power side mirrors, left. Makontrol mo yung side mirrors. Para hindi ka na mahirapan, na i-adjust mo siya manual. Magandang feature siya, sobrang gandang feature, napaka-useful. Pagdating naman dito sa gitna, meron niyang media auxiliary. Ito may USB port. Ito may dalawang cup holders. May mga drinks kayo hindi natatapon dito. Charging ports dito. At meron din siyang patungan ng mga gamit dito. Pwede ka magpatong dyan ng mga ballpen, mga resibo ng toll gate. Okay, dito sa taas meron tayong map light. Dito sa sun visor, makikita mo meron tayong salamin dito sa passenger side. Yan. Bubuksan yan. At meron din dito sa driver side. Pag binuksan mo yung sun visor, meron ding salamin dito sa taas. At yun, sobrang simple lang. Sobrang linis lang nitong loob nito. Sobrang komportable. Yan, sobrang luwag din ng likuran nito. Yan, ang luwag nito, sobrang luwag nitong space dito sa likod. Ito yung space natin. Ito pa yung legroom natin, oh. Sobrang dami pang space na natitira sa akin. Ayan, pwede mo pa i-adjust yung upuan para mas maraming space. Marami ka makuha space. At meron din yung bulsa dito sa likuran. May lalagay pa kayong mga documents,
or kung anong mga bagay dito, mga papeles. Napansin ko rin dito sa likod, meron din sila nung design na black accent dito sa likod. Yan, pwede nyo rin i-adjust yung windows niya. May iba kasi mga kotse na ganito, wala na siyang power window sa likod, yung iba manual window na sa likod. Kompleto yung features nito, kompleto yung mga basic features, kompleto yung mga basic amenities. Dito pa sa gitna, meron pa siyang cup holder, mga tethers dito sa likod. Kung meron kayong mga bata, pwede nyo rin ilagay yung mga child seats nyo. Safety, syempre, meron tayong mga seatbelts. At ang kagandahan dito sa Mirage, meron din siya sa likod na center console. Meron dalawang cup holders. Para komportable talaga yung mga nasa likod. Tignan naman natin yung trunk space nitong Mitsubishi Mirage G4. Mas malaki yung trunk space niya kaysa dun sa Wigo. Yung lobby niya dito, iba kasi medyo maliit yung lobby niya dito. Yung ibang gamit hindi nagkakasya kapag medyo maliit yung entrance sa ibang mga sedan. So dito, malaki yung entrance niya, malapad din at malaki yung pwede mong ilagay na cargo dito. Ganyang kalawak yung trunk space. At meron din yung spare tire dito. Yan. Spare tire in case na maplatan kayo sa biyahe. Kung gusto nyo tong model na to, mismong model na to, i-chat nyo lang ako sa page ng IC Cars PH. So ililink ko na lang yun sa description, yung IC Cars PH, yung bagong page natin na bentahan ng mga quality second-hand cars. Ayun na po yung bentahan page natin. Ayun na po yung page na kung saan tayo nagbebenta ng mga merch at mga kotse. Doon na po yon sa IC Cars PH. Doon na po kayo mag-chat ng mga question nyo kung may question kayo or inquiries. Doon na po kayo mag-chat para ma-accommodate po kayo ng maayos. So please share this video kung nagustuhan nyo tong review na to. At i-comment nyo naman yung opinion nyo tungkol dito sa Mitsubishi Mirage G4 2019. Yan, maraming salamat po sa panonood.